What's up guys? Welcome back to another episode of this vlog. Okay. So, medyo nahihirapan pa rin tayo sa pag-introduce ng ating channel kasi nga nagkaroon tayo ng slight conflict pagdating doon sa ating introduction before. So, this time around, we are trying our best na gumamit tayo ng introduction na neutral. Kumbaga parang wala tayong naaapakang mga perception ng mga ibang tao. At syempre, kaya natin ginagawa uli itong vlog natin for today is alam naman natin na hanap na kayo ng hanap ng solusyon para sa tenga nyong masakit. Okay? Malamang ito na yung solusyon na hinahanap nyo dahil yung tuturo natin technique ay isang breathing technique na for sure matutulungan natin yung kasalukuyan yung nararamdaman. Okay? Bago nga para tayo mag-umpisa, my name is Eros, isang clinical audiologist and content creator about the ears. Okay, sinisimplify na lang natin yung ating content kasi alam naman natin na bibihira yung mga ganitong klaseng vlog at syempre considered siya as niche, di ba? Hindi naman parating araw-araw manonood kayo, hindi naman siya entertainment. Kumbaga practical solution lang siya na para sundan nyo at pakinggan. Okay? So, para matulungan nyo yung channel na makarating do sa ating mga kababayan o mga kakilala is po pwedeng mag-subscribe kayo at paki-like itong ating content at tapusin yung video. Okay? So, oo nga pala, syempre kasama do sa content natin for today is yung nakasulat sa baba. Meron tayong mga chapters dyan. Po pwede kayo mag-skip kung ayaw nyo or kung kakilala nyo na ako. However, as a disclaimer, dahil nga we are streamlining the content na yung pinaka-effective sa lahat ng home remedy, yun ang ituturo natin for today. Okay? So, naka-like na at subscribe na kayo, di ba? So, magpo-proceed na tayo sa ating content. Okay? So, nagkakaroon tayo ng pain sa ear or kadalasan nagkakaroon tayo ng pain sa ear pag nagkakaroon tayo ng pressure imbalance. Okay? Nangyayari yung pressure imbalance na yon sa mga sumusunod na aspeto. Una sa lahat, or yung main cause kung bakit tayo nagkakaroon ng ear pain is pag meron tayong chronic o matagal na sipon. Okay? Pangalawa is kung meron kayong matagal na sipon, maaaring meron kayong problema sa inyong sinus cavity or nasal passage nyo, tulad ng meron kayong allergy na parating basa ang inyong ilong. Pwede rin na madalas kayong bumiyahe sa malalamig na lugar or dun sa mga matataas na matataas na lugar or mahilig kayong mag-ride ng eroplano. Pwede rin the other way around, mahilig kayong sumisid sa dagat or paminsan-minsan pero bibihira yon, kumbaga parang yung nagdi-deep diving kayo sa Pilipinas. Okay? So yun yung mga nagko-cause ng pressure imbalance. At kadalasan merong nasisira sa tenga natin na aparato. Hindi naman na totally nasisira na hindi siya gumagalaw. Nagkakaroon siya ng tinatawag nating dysfunction. Okay? Yung part ng tenga na yon ay yung tinatawag nating eustachian tube. So, yung eustachian tube ay isang tubo na tumutulay mula sa ating nasal cavity o sa ating sinuses papunta sa lalamunan at papunta sa ating tenga. Now, pag meron kayong sipon or meron kayong basa yung ilong nyo or pwede rin na meron kayong obstruction sa ilong, pwede yun mabarahan. Okay? So, pag nabarahan siya, ang nangyayari is nagkakaroon ng tubig yung inyong middle ear. So, nagkakaroon siya ng pressure kaya siya sumasakit. Okay? So, parehas din siya pagdating naman sa high elevated na mga area na kung saan pag nasa taas ka, syempre yung pressure sa loob ng katawan mo gustong mag-pop out. Okay? Pag nasa ilalim ka naman ng tubig, yung pressure sa tubig gustong pumasok sa loob ng katawan mo, kaya nagkakaroon din ng instances ng pain. Now, try to imagine kung sira yung tubo na yun. Siyempre, pag nasa high elevated area ka, parang nahihigop lahat yung bara papunta doon sa inyong tenga. Pag sa ilalim naman ng tubig, siyempre kung may bara yung eustachian tube nyo,
paano siya, kumbaga paano siya tawag dito, mag-a-adjust yung inyong eardrum papaloob ng inyong tenga. Okay, so klaro, no? So yun yung nasisira, or yun yung nag-explain bakit tayo minsan nagkakaroon ng clog sensation, pain sa ating tenga. Now, meron tayong simple solution na amongst all ng content natin dito sa ating channel, ito yung pinaka-effective. Okay, maraming method pero ito yung pinaka-effective. Yung tinatawag nating Valsalva maneuver. So yung Valsalva maneuver is isang breathing technique na kung saan magpupwersahin natin yung hangin sa ating baga na lumabas o dumaan sa ating eustachian tube. So paano natin gagawin yun? Is kadalasan isasarado natin yung mga access sa ating pag-exhale tulad ng ating bibig, ng ating ilong, at syempre yung ating mga lacrimal ducts. So pipikit din kayo. Pero disclaimer doon is syempre kahit papaano is gawin yung dahan-dahan. Okay? Dahan-dahan yung inyong paggawa ng exercise. Kaya dahan-dahan kasi may mga instances na, for example, puno na pala ng liquid ang inyong eardrum. Okay, so pag pinuwersa nyo, maaring ma-rupture or pumutok yung eardrum nyo, instead na makatulong, lalong mapasama. Okay, yung Valsalva maneuver. So gawin na natin yung method kung paano siya ginagawa. Okay, so una sa lahat, huminga kayo malalim like this. And then, bago kayo mag-exhale, sarado yung bibig nyo, ilong nyo, tsaka pumikit kayo at dahan-dahan yung ibuga. Okay, so since wala na siyang lalabasan ng hangin, is maririnig nyo magpa-pop yung tenga nyo. Meaning na yung hangin nakarating na dun sa inyong eardrum. Okay? So ganito lang siya. Hinga ng malalim. Cover your nose and mouth and pikit. Ayun na. Pag narinig nyo nag-pop na yung tenga nyo, ibig sabihin nakarating na o na padaan natin yung hangin sa inyong tenga. Okay. May mga disclaimers tayo na kailangan or nakalimutan kong ibanggit kahapon kasi ang tagal nating hindi nag-vlog. Ngayon lang tayo nag-vlog uli. Disclaimers. So, tulad nga na nabanggit ko, pag nagkaroon na kayo ng simptomas na nagkaroon kayo ng sipon, nagkaroon kayo ng allergy, bumiyahe kayo, o sumisid kayo sa tubig, tapos naramdaman nyo na clog yung tenga nyo at nagkaroon kayo ng pain, pwede nyo gawin to. However, sa ating exercise, kung hindi siya mag-work, seek medical attention. Okay? Dahil maaring posibleng meron kayong bara sa labas, so sa ating external auditory canal, pwedeng meron kayong polyp na nakaharang sa inyong eustachian tube, pwede rin sa inyong ilong, kaya hindi nyo magawa yung maneuver. At syempre, kung pag Valsalva maneuver nyo, naramdaman nyo na parang may hangin na lumalabas, ibig sabihin ruptured na yung inyong eardrum. Okay, so seek an otologist or an ENT for further evaluation and assessment, at syempre treatment na rin. Okay, so just a gentle reminder, pag nag-seek kayo ng medical attention, sundin nyo yung payo ng doktor, gawin yung plano niya na gamutan, at pinaka-importante, babalik kayo doon sa doktor para i-assess kung effective ba yung gamutan. Again, this is Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano gagawin yon? By sharing this video and commenting below kung meron kayong problema sa inyong ears o doon sa mga kakilala nyo. Until our next episode, until then, see you soon. God bless. Bye.